Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gudo. Taong 1988, Cabag, Quezon. Itong mga panahong ito, merong kaibigan si Gudo sa kanilang lugar na Lasinggero. Sa tanda na nito, hindi pa rin yun nakakatagpo ng asawa, gawa ng bukod sa hindi yun marunong mag-ayos-ayos ng sarili niya, parang wala din itong iniisip na hinaharap. Ang paningin kasi noon ng kaibigan niya, akala mo mayaman. Kung tumambay at kung makapagbisyo, parang araw-araw may pinapaabot na sweldo. Mabait naman yun kay Gudo, subalit kapag nakakasumpong na yon ng alak, marami na yung inilalabas na kayabangan sa kanyang katawan. Kabilang na dito ay ang palagi nitong ipinagmamalaki na lihim na karunungan nito sa kaliwa. May mga pagkakataong sinisindak sila nito pero hindi naman siya nababahala, gawa ng kapag nakakausap niya yon ng matino, humihingi yun ng pasensya. Tawagin na lang natin pala siya sa pangalang Pasing. Katulad ni Gudo, tubong Cabag din ito. Nagmula sa isang payak na pamilya, katulad din sa kanya. Ang pinagkaiba lang nila noong dalawa, yung nanay niya albularyo, habang ang tatay naman ng kaibigan niya, bantog namang kukulam. Kahit anumang sigalot ang namagitan sa dalawa, hindi pa rin ito naaapektuhan ang pagsasama nila. Ayon kay Gudo at sa kaibigan niya, anuman ang hindi pagkakaunawaan ng kanilang mga magulang, labas na sila. Isang hapon, habang naglalakad siya papauwi sa kanilang tahanan, nasipat niya si Pasing na nakaupo sa tabi ng daan. Pagsilay nito sa kanya, agad naman yung tumayo para salubungin siya. Nang magkalapit na silang dalawa, ngumisilang naman ito habang nagwiwika sa kanya ng, "Sabado bukas ah. Ano, inom tayo?" Nang marinig naman ni Gudo ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang inilalahad sa kaibigan niya na kinakailangan niya munang umuwi para makapagpaalam. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, hindi naman yun tumutol, bagkus ang ginawa nito, sumama patungo sa pamamahay niya. Ayaw sana yung pasamahin ni Gudo pero masyadong mapilit itong si Pasing. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad namang bumungad sa kanya ang nakakunot na pagmumuka ng kanyang ina. Hindi pa man sila nakakalapit dito, rinig niya na yung magtanong ukol sa ginagawa ng kaibigan niya sa pamamahay nila. Nang marinig naman ni Pasing ang sinabi nito, ngumiti lang naman yon habang inilalahad sa nanay niya na wala yung dapat ipag-alala. Taliwas sa kanyang ama, gumagalang siya sa kahit na sinong miyembro ng pamilya ng kaibigan niya. Inilahad niya din dito, hindi siya pumunta roon para magtraidor o gumawa man ng kalokohan. Bagaman bakas sa pagmumukha nito ang pagsasabi ng totoo, hindi pa rin nagpakakampante ang nanay ni Gudo. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng kanilang tahanan, ramdam na ramdam nila ang animoy paninindak ng presensya ng nanay niya. Yung tipong kahit katiting na makaramdam yon ng presensya ni Pasing na merong masamang binabalak sa kanila, paniguradong walang pagdadalawang isip niya yung kikitila ng buhay. Awa naman ng Diyos dahil sa wala naman talaga itong binabalak, kung kaya't nagawa nilang makalabas ng maayos sa kanyang tahanan. Ayaw mang uminom noon ni Gudo, napilitan ito, gawa ng yun na lamang ang nag-iisa niyang rason upang makasama si Pasing noong mismong gabing yon. Sa pag-uumpisa ng kanilang inuman sa tabi ng isang tindahan, naging maayos naman ang lahat. Kasama noon nila Gudo ang iba pang tambay sa kanilang lugar na madalas namang kainuman ni Pasing. Habang dumarami ang iniinom nilang alak, pansin na pansin na niya ang animoy dahan-dahang pag-iiba ng katawan niya. Hindi niya mawari pero parang ang bigat-bigat nito. Unti-unti na rin siyang nahihilo
na animoy meron siyang nainom na lason. Dahil sayo ng unang beses na malasing ng husto itong si Gudo, kung kaya't hanggat kaya niya pang umuwi, pinilit niya na noong magpaalam. Subalit dahil sa kakulitan ng kanyang kaibigan, hindi niya yun magawa-gawa. Kapag sinusubukan niya na kasing tumayo, agad naman siya nitong hinahawakan at dahan-dahang pinapaupo. Alam mo, Gudo, ayon sa ama ko, ang kaluluwa nating mga tao maraming taglay ng masasamang espiritu. Kaya tayo nalalasing ay hindi yan sa bisa ng alak, kundi sa demonyong sumasapi sa atin na merong malalim na kaugnayan sa kalayawan at bisyo. Kapag mahina ang kaluluwa mo, mabubulungan ka niya na gumawa ng masasama. Yan ang rason kung bakit ang iilan sa mga lasinggero ngayon sa ating panahon nakakagawa ng mga pagpatay, paggamit sa mga kadugo at iba pang mga karumal-dumal na bagay. Ako mismo, naniniwala ako sa sinasabi ng tatay ko. Wika ni Pasing sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti niyang wag na lamang yung pansinin, gawa ng abala siya sa pagramdam sa kanyang sarili. Makalipas pa ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Gudo nang masipat niya ang kakaibang uri ng nilalang sa balikat ng kanyang mga kainuman matapos niyang kumurap ng mabilisan. Bagaman isang gasera lamang ang nagbibigay liwanag noon sa kanila, hindi niya maipagkakaila ang mga nilalang na nakita niya. Dahil dito, dali-dali naman siyang tumakbo papauwi sa tahanan nila. Hindi na siya noon nagdalawang isip na magpaalam pa sa kaibigan niya, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi naman yun papayag. Pagdating niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang nanay na kanina pang naghihintay. Bago siya nito tuluyang pinapasok sa kanilang bahay, meron itong inilapat na langis sa kanyang balikat na animoy unti-unting pumawi sa nararamdaman niyang kalasingan. Maniwala kayo o hindi, bago pa man makabalik si Gudo sa kanyang higaan, wala na siyang nararamdamang kakaiba sa kanyang katawan. Ultimo yung pagbigat nito ay bumalik na din sa normal, maging ang kanyang kasalatan sa pag-iisip ng mga matitinong bagay. Kinaumagahan ng sumunod na araw, habang nagkakape siya, doon nila napag-usapan ng nanay niya ang tungkol sa sinabi ng kaibigan niya. Ayon dito, totoo naman ang mga bagay na yon, gawa ng lahat ng may alam sa mga lihim na karunungan naniniwala roon. Dagdag pa ng kanyang ina, marami pang masasamang espiritu sa mundo ang nagkukubli lamang sa kadiliman at naghihintay ng tamang panahon na may makikita silang makakasangkapang tao. Nabubuhay kasi ang mga ito sa oras na makaramdam ng puot ang isang nilalang at sinabayan yon ng pag-iwan ng gumagabay na anghel sa kanyang wisyo. Kapag nangyari ang ganon, tiyak na ang masamang kahahantungan ng buhay nito. Kung hindi yun papatay, magbibigti ito dahil sa bulong ng demonyo at sa problema niyang dinadala. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, di ba, Gudo, palagi kang manalangin. Tuwing umaga magpasalamat ka dahil sa pagpukaw ng Diyos. Tuwing kakain magpasalamat dahil sa biyaya ng Diyos. At sa tuwing gabi, magpasalamat dahil sa pagliligtas ng Diyos. Ganyan lang ang gawin mo, walang mangyayaring masama sa iyo. Iwasan mo ring problemahin ang hinaharap, sapagkat yan ay isa sa mga panliling lang ng dyablo. Ngayon, nauunawaan mo na ba kung bakit hindi kita pinagbabawalan sa kaibigan mong yon? Likas na sa masama ang ama nito, pero hindi ibig sabihin nun, ganon din ang anak. Maaaring nagsimula sila sa iisang puno, subalit hindi kagaya ng pinag-ugatang bunga ng punong yon, mabubulok ang bunga nito. Paliwanag sa kanya ng ina niya. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, doon niya nalaman na maraming beses na silang nagkaroon ng sagupaan ng ama nito. Subalit patuloy pa rin naman nilang hindi pinakikialaman ng tungkol sa pagkakaibigang namamagitan
sa kanilang mga anak. Sa katunayan, imbis na paiwasin ng nanay niya itong si Gudo, inabisuhan pa siya nitong kapag inimbitahan siya sa bahay nito, huwag siyang magdadalawang isip na pumunta. Kung totoo siyang bisitang ituturing, wala yung gagawing masama sa kanya. Kinahapunan, naganap nga ang sinabi ng nanay niya. Hindi pa man sila noon nakakapag-usap ni Pasing, bahagya naman siyang natigilan nang personal siya nitong imbitahan sa pamamahay nito. Animoy sa puntong yon, napagtanto niyang merong kakayahang sumilay sa hinaharap ang nanay niya. Matapos niyang marinig ang paanyaya nito, dali-dali naman sila doong tumungo. Dahil sa nakatirik ang bahay nito sa looban ng baryo, kung kaya't inabot sila ng ilang minuto sa paglalakad. Sa pagdating nila sa bahay ni Pasing, agad naman niyang nasipat ang ama nitong abalang-abala sa pananabako. Nang masipat naman ito ang kanilang pagdating, dahan-dahan naman yung tumayo habang bakas sa pagmumukha nito ang labis na kagalakan dahil sa kanyang pagbisita. Paglapit niya sa kinaroroonan ng ama ng kaibigan niya, nagkaroon lang ng konting kumustahan at matapos siyan, pumasok na sila. Sa loob ng bahay nito, bumungad kay Gudo ang kakaibang presensyang umiikot sa paligid. Kahit saang mangsulok siya noon tumingin, wala siyang nakikitang altar, bagkus ay purong mga kandilang itim lamang na nakatirik kung saan-saan. Ayon sa ama ng kaibigan niya, pangunahing depensa yon ng mga mangkukulam. Yon ang karaniwang ginagawa ng kauri nila nang sa gayoy hindi sila basta-bastang mapasok ng kaaway. Bagaman hindi kaisa ng paniniwala itong si Gudo, tinanggap pa rin siya nito sa kadahilan ng lubos ng bistado ng ama ni Pasing ang kalibre ng kanyang ina. Naniniwala din yung hindi ito gagawa ng paraan para traidorin siya, lalo pat marami na din silang pinagsamahan kahit papaano. Dagdag pa nito na kahit magkakontra sila ng paniniwala, pinipilit pa rin niyang iwasan ng mga bagay na labis nitong kinagagalitan. Maaaring yun ang dahilan kung bakit sa loob ng ilang taong pagtutunggali nilang dalawa, wala pang nag-alay ng buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nalaman ni Gudo ang dahilan kung bakit siya pinapunta sa bahay nito. Iho, pasensya ka na pala kung dinadarag ka nitong anak ko sa mga bisyo. Intindihin mo na lang, wala namang kakayahang magbunga ang isang bayabas ng mangga eh. Ako man, hindi ako tutol sa inyong pagiging magkaibigan. Tanggap ko kayo, ano man ang panig na kinakaaniban ninyo. Kaya kita pinapunta rito para ibigay ang isang babala ukol sa nalalapit na pinakahinihintay na araw ng aking mga kapatid. Kahit anong mangyari, iho, ipaalam mo ito sa nanay mo. Sabihin mo magtulungan kami para mapuksa ang kanilang plano. Magaganap yun dito mismo sa ating baryo. Kapag naisakatuparan nila ito, marami ang maaapektuhan at mamamatay. Ayaw ko itong mangyari sapagkat kagaya nyo, marami na din akong naging kaibigan sa lugar na ito. Matagal na panahon ko na ding hindi ginagawa ang pamamaraan ng isang mangkukulam. Paglalahad ng ama nito sa kanya. Dagdag pa nito, 3 araw mula sa araw na yon, magaganap ang ritual ng mga mangkukulam kung saan ang pangunahing pinapanata nila sa loob ng 6 na taon. Kapag naisakatuparan nila ito, lahat ng mga mangkukulam na nakiisa dito magkakaroon ng bertud ng isang gabunan. Lalawak din ng husto ang mga karunungan nito na halos hindi na kayang tapatan ng isang ordinaryong manggagamot o antingero. Ang mas nakakatakot pa sa lahat, kakalat ang salot sa lugar at kasabay nito ang pagkakaroon ng maraming biktima buhat sa pag-atake ng mga aswang. Mariinding ipinaalala sa kanya ng ama ng kaibigan niya ang tungkol sa mga mangkukulam na likas ng may dugo ng aswang. Matapos naman yung marinig ni Gudo, dali-dali naman siyang nagpaalam para bumalik sa kanilang tahanan.
Hindi naman siya tinutulan ng ama nito. Gawa ng mas papabor ngayon kung sa lalong madaling panahon magawa na yung malaman ng nanay niya. Sa pagsapit ng gabi, matagumpay naman niyang naipasa dito ang mensahe. Nang marinig naman yon ng kanyang ina, nagdesisyon yung makipagkita sa tatay ng kaibigan niya. Noon ding mismong gabi, bumalik sila sa tahanan nito para makapag-usap. Nais kasing klaruhin yon ng kanyang nanay nang sa gayoy masigurong hindi sila nito pinaglalaruan. Nang maramdaman naman itong walang bahid ng anumang kasinungalingan, ang mga katagang inilahad nito sa kanila, nagdesisyon yung yon ay pagkatiwalaan. Makalipas lamang ang 2 araw, kagaya ng istoryang ibinahagi ng ama ni Pasing, dahan-dahan na ngang naramdaman nila Gudo ang pagbalot ng kakaibang presensya sa kanilang baryo. Bagaman wala silang nakikitang kakaiba, malakas ang pinaparamdam ng kanilang kutob ukol sa panganib na malapit nang mangyari. Pagtungtong ng hapon ng 3 araw, sa kauna-unahang pagkakataon, doon nila nasilayan ang iilang mga matatandang seryosong naglalakad patungo sa palayang may bumibitak-bitak na lupa. Bagaman marami ang dumaraan sa lugar na yon, pansin na pansin naman nila Gudo na animoy hindi yon nakikita ng mga ordinaryong mata ng tao. Sa pagbalot ng kadiliman sa lugar, doon nila nasilayan ang mga simbolong nililikha nito. Dahil dito, agad namang tumungo sa lugar na yon ang kanyang ina, habang mariin silang inaabisuhan na kahit anong mangyari wag na wag sila doong magpapakita. Matapos naman itong marinig nila Gudo, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang tahanan para maghanap ng mga bagay na maaaring magbigay tulong sa kani-kanilang mga magulang. Maging sila man, ayaw nilang sumunod sa nais nitong mangyari, gawa ng nasisiguro nilang hindi nito kakayanin ang ganoong karaming nilalang. Isipin ninyo, nasa humigit 15 mangkukulam ang bumisita sa kanilang baryo. 7 sa mga ito ay may dugong aswang na naghahangad na maging isang gabunan. Nasisiguro din nilang may mga malalalim itong tangan na lihim, kung kaya't sa bilang pa lang, paniguradong tagilid na ang 2. Sa paglalim pa ng gabi, matapos nilang makuha ang mga kinakailangan nila, dali-dali naman silang bumalik patungo sa lugar na yon. Pagdating nila sa palayan, bumungad sa kanila ang mga mangkukulam na merong sinasambang isang malaking bitak na lupa kung saan sa loob ng uka merong unti-unting umuusbong na likidong apoy. Sa pagsilay naman nila sa pinagtataguan ng magulang ni Gudo, agad naman sila doong pumunta para alamin kung ano na ang mga nangyayari. Ayon sa nanay ni Gudo, hindi pa yon ang tamang panahon para umatake sa kadahilan ng kasalukuyan pang isinasagawa ng ama ng kanyang kaibigan ang planong naisip nito. Ang kinakailangan nila doong gawin, maghintay hanggang sa sumapit ang 8:00. Nang marinig naman yon ni Gudo, hindi niya maiwasang magduda, gawa ng papaano kung sinasakatuparan lamang nila ang plano ng tatay ni Pasing. Papaano kung isa pala yung patibong para tuluyang makuha nito ang matagal na nitong inaasam na lihim. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang inakbayan ng kanyang kaibigan habang sumasagot ito sa kanya ng, "Kapag yan ang ginawa ng tatay ko, magpapakamatay ako sa harapan ninyo." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti na lamang niyang manahimik, gawa ng ramdam niya ang labis nitong pagkalungkot dahil sa bagay na kanyang sinabi. Makalipas pa ang ilang minuto, nawala naman ang pagdududang yon ni Gudo nang masipat niya ang ama ni Pasing na dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagkabigay nito ng hudyat, agad naman nilang napansin ang pagtigil ng mga mangkukulam na animoy kani-kanina lang ay abalang-abala sa kanilang ginagawang ritual. Dahil sa hudyat na yon, hindi naman nagdalawang isip ang nanay ni Gudo,
na lumabas sa pinagtataguan nito para kaharapin ng mga nilalang. Nang magawa na nilang maagaw ang atensyon ng mga mangkukulam, doon nila nasilayan ang iilang piraso ng mga kandilang itim na itinirik pala ng ama ni Pasing sa paligid. Pagkaroon nito ng sindi, kitang-kita nila ang mabilisan nitong pagkakaroon ng makapal na usok hanggang sa hindi naglaon pumorma yon ng isang bilugang bagay sa kinaroroonan ng mga mangkukulam. Dahil dito, inabisuhan naman sila ng tatay ng kaibigan niya na manatili lamang sa lugar na kanilang pinagkukublian. Huwag na nilang pangahasan pang pumasok sa loob ng usok nang sa gayoy hindi nila makita ang mga bagay na hindi pa nila handang makita. Matapos nitong makapagwika, agad naman sila nitong iniwan at kasabay nito ang mabilisan nitong pagpasok sa loob ng usok. Sa kinaroroonan noon nila Gudo, tanging mga pagsigaw at pag-aangil na lamang ang kanilang mga naririnig. May mga pagkakataon ding nakakasilay sila ng malalaking pakpak na umuusli sa usok, subalit mabilis din naman yung bumabalik sa loob. Nagpatuloy ang ganoong pangyayari sa loob ng kalahating oras kung saan sa mga minutong yon wala silang ibang naririnig kundi ang mga pagnanangis ng mga nilalang na nakikipaglaban. Hindi naglaon nang bahagyang tumahimik ang paligid. Dahan-dahan na nilang napapansin ang paglaganap ng napakalamig na usok sa kabuuan ng lugar. Animoy nagsilbi yung hamog na halos bumalot sa kabuuan ng kanilang baryo noon ding mismong gabi. Sa muling pagsilay nila Gudo sa pinakagitnang parte ng palayan, una nilang nasilayan ang ama ng kanyang kaibigan na hawak-hawak ng isang nilalang. Bagaman nasa kaanyo-anyo ng isang ordinaryong tao, nasisiguro nilang hindi yon pangkaraniwang aswang. Pagsilay naman nila sa nanay ni Gudo, nasipat nila itong punong-puno ng mga nakaukit na buhay na salita sa katawan nito na halos umabot naman hanggang muka. Tangan-tangan nito ang isang mahabang patpat na mayroong magkabilang talim sa dulo. Gulat na gulat naman noon si Gudo nang makita ito, gawa ng nasisiguro niyang walang ganoong uri ng armas ang nanay niya. Maya-maya pa, pagsigaw ng nanay niya, walang pagdadalawang isip naman yung sumugod sa kinaroroonan ng aswang. Nagpatuloy ang kanilang pagbubuno kahit tangan-tangan nito ang walang malay na katawan ng ama ng kanyang kaibigan. Sa pagbitaw ng kanyang ina ng tigalpo, bigla namang umilag ang nilalang na yon kung saan hindi nito napansin ang papasalubong pang pamako na pinakawala ng nanay niya sa ibang direksyon ng pinaglalabanan nila. Sa pagbagsak nito sa lupa, agad naman itong kinuha ang katawan ng ama ng kaibigan niya upang masigurong hindi na yon mapapahamak. Nilapatan niya yon ng kakarampot na buhay na salita kung saan yun naman ang pumukaw sa kumawala nitong wisyo. Sa pagpapatuloy ng pangyayari, nasipat naman nilang dahan-dahang lumalapit ang nanay niya sa kinaroroonan ng nilalang. Habang pinapaikot-ikot nito ang dala niyang sandata, kitang-kita nila Gudo kung gaano yun katapang. Nang mapagtanto naman nilang kailangan ng tulong ng ama ng kaibigan niya, agad naman nila yung nilapitan para kausapin. Mula sa lugar na yon, saksi sila kung gaano katindi ang nagaganap na digmaan. Doon din nila napag-alaman, hindi lang basta ordinaryong manggagamot ang nanay ni Gudo. Ayon sa tatay ng kaibigan niya, ang mga ganoong uri ng simbolong nakikita sa katawan ng isang manggagamot ay tinataglay lamang ng pinakamataas na uri nito na tinatawag na babaylan. Sa ganoong estado, nasisiguro nitong kahit pagsama-samahin pa ang lahat ng mangkukulam noong mismong gabi, paniguradong yun pa rin ang magwawagi. Lumipas pa ang ilang minuto, kagaya ng ginawa ng nanay niya sa lahat ng mga mangkukulam na nagpangahas na gumawa ng ritual sa lugar nila, ay ganun din ang sinapit ng nilalang na yun. Bago tuluyang maglaho ang uka na ginawa ng mga ito, inihulog roon ng nanay niya
ang lahat ng labi ng mangkukulam na napaslang nila. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, kaswal naman itong lumapit sa kinaroroonan nila para gamutin ang pinsalang natamo ng tatay ng kaibigan niya. Magmula noong nangyari ang bagay na yon, tila bang mas tumatag pa ang kanilang ugnayan. Hindi naglaon, naging pamilya na ang kanilang turingan. Hindi na rin naging lasinggero itong si Pasing, alinsunod sa hangarin nitong matuto ng mga lihim na karunungan sa kaliwa. Sa pagtanda nilang magkaibigan, naging mga ganap na silang albularyo na handang tumulong sa kanilang kapwa. Si Pasing ay may higit ng kahusayan sa pakikipaglaban, habang si Gudo naman ang may kadalubhasaan sa panggagamot. Pero alam nyo ba, na bagaman ilang taon na ang lumipas, labis pa ring nagpapasalamat ang magkaibigan, gawa ng may mga magulang silang malawak ang pang-uunawa. Pero kahit ilang dekada pa ang lumipas, nanatili pa ring mangha si Gudo sa kanyang nanay na isang mataas na uri ng babaylan. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang wala naman yatang nabanggit na isang mataas na uri ng babaylan yung nanay ni Gudo, no? Parang ang nabanggit lang nung tatay ni Pasing, sa kanilang angkan, kung sino yung may pinakamaraming tatak, pinakamaraming tattoo, siya yung pinakamataas sa angkan na yon, kaya itinuturing siyang babaylan kung saan man siyang galing ng angkan o kung anumang klase ng mga manggagamot yung lahi nila. Parang yun lang yun, medyo napansin ko sa kwento. Kasi sa pagkakaalam ko sa akin lang, konti lang o parang wala nga ata na klase ng mga babaylan. So hindi natin sila maaano ng by level. Maliban na lang dun sa tinatawag nga natin na yawa. Kasi may ganun tayong kwento, di ba? Yun lang naman yun sa akin lang. Pero siguro meron pa tayong mga kwento na hindi pa na nailalapag dito sa channel na tungkol sa iba't ibang klase ng babaylan. Ang sarap, di ba? Parang bigla tayo nagkaroon ng interest kung may iba't iba bang klase ng babaylan o meron silang kanya-kanyang specialty. Kasi para sa akin, pag sinabing babaylan, lahat ng klase ng panggagamot, pakikipagbaka, specialty nila. Diba? Ilang naman yung napansin ko sa kwento. Pero overall, ang ganda ng pagkakaibigan nitong dalawa. Kahit kanan-kaliwa sila, nagkakaintindihan sila. Tapos ending pala, meron silang makakasagupang mga mangkukulam na naghahangad maging gabunan. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.